Panalangin para sa bagong taon. Aming Diyos na mapagmahal, sa pagpasok ng bagong taon, kami ay lumalapit sa inyo ng may pusong nagpapakumbaba at puspos ng pag-asa. Salamat sa mga biyaya ng nakaraang taon, sa kabila ng mga pagsubok at tagumpay na aming naranasan. Naway patuloy mo kaming gabayan ng iyong banal na liwanag, bigyan ng lakas ang aming puso't isipan upang harapin ang mga bagong hamon. Turuan mo kaming maging mapagpakumbaba, mapagpatawad at mapagbigay sa aming kapwa. Punuin mo ang aming mga tahanan ng pagmamahalan at pagkakaisa, at ilayo kami sa anumang kapahamakan o tukso. Pagpalain mo rin ang aming mga pangarap at gawain, upang ang lahat ng aming gawin ay maging kalugod-lugod sa iyo. Sa bawat bagong araw ng taong darating, naway lagi naming maalala na ikaw ang aming lakas at sa iyo namin iniaasa ang lahat. Ito ang aming dalangin sa pangalan ng iyong anak. Amen.